Hello! Welcome to Math-Com. For today's video, ating pag-aralan ang tungkol sa PEMDAS Rule. Familiar na ba sa iyo ang PEMDAS Rule? At kung oo, alam mo na ba ito? Dahil kung hindi pa, ay panoorin mo ang video na to dahil kasali siya sa pointers sa math review. Kaya naman, subscribe na sa akin channel dahil nag-upload pa ako ng mga bagong videos para sa mga math review for Gen Ed. Kaya, tara, start na tayo. PEMDAS rule. What is PEMDAS? PEMDAS is a mnemonic device that can help us remember the order of operations which we already know stands for. So, si PEMDAS ay isang mnemonic lang para matandaan natin kung ano yung mga meaning ng bawat letra. So, para mas maintindihan natin kung anong meaning ng PEMDAS, ay tingnan natin sa next. The PEMDAS rule is a mnemonic that stands for, yung letter P stands for parentheses, brackets, and grouping. So, ito yung mga muka ng parentheses or bracket. This is the bracket or parentheses or groupings or kumbaga pinagrupo-grupo yung mga operations. So, pag nakakita ka ng ganito, then yun yung parentheses. Then, if meron ganun sa equation, yun yung unahin natin. E stands for exponents. Kung ilan yung exponents niya, ay ganun din karami na i-multiply mo ang base natin. Itong 3 at ang exponent niya ay 2, which is binabasa natin na 3 square. So, ibig sabihin, since 2 yung exponent niya, then si 3 ay multiply mo dalawang beses. So, 3 times 3. Ayun, ganun yung style ng exponents. Then, letter M stands for multiplication. D stands for division. So, ayan yung mga mukha ng sign niya, which is ito, multiplication, and this one is division. A stands for addition. So, ito yung sign ng addition. And S stands for subtraction. So, ito yung sign niya. So, para mas pintindihan natin, tingnan natin sa example. Kabila, makikita mo yung letter ng PEMDAS natin, which is etong PEMDAS ay mnemonic lamang para matandaan natin yung unang rule na gagamitin natin. So, dito, nakikita nyo may given tayo, no, which is 1 plus 2 times 3. So, dito makita mo merong plus na sign at saka may times. So, kung hindi mo alam yung PEMDAS na mnemonic, then baka ang gagawin mo, unahin mo itong plus kaysa kay times, na which is dapat mag-base ka dito sa PEMDAS mnemonic natin, na which is first daw is P. Since wala tayong parenthesis dito sa given natin, then hindi siya included. Next, wala tayong exponent kasi walang exponent sa given problem natin. Sa M naman, multiplication. So, makikita mo merong multiplication na dito na sign, which is ito yung times. So, applicable si M. So, kung makikita mo, dito sa PEMDAS ay mas nauna yung M kaysa kay A. So, si A is addition. So, kung makikita mo, dito ay mas nauna yung addition kaysa sa multiplication. So, tingnan natin dito sa solution. So, makikita mo sa taas, wrong solution siya kasi ang ginawa nang dito ay inad niya muna si 1 kay 2, kaya naging 3. Ayan, inad niya muna, kaya naging 3 kasi 1 plus 2. The answer is 3. And then, kinapin niya na itong times na sign at saka 3. So, which is 3 times 3, the answer is 9. So, inuna niya yung addition bago yung multiplication, na which is a wrong solution. Kasi from the PEMDAS rule, dapat kung sino yung nauna letter, ay siya yung first na i-apply natin, which is si M ay nauna kay A. So, yung gagawin natin sa correct solution, so, ito same given pa rin. Ayan. Dito yung solution sa kabila. So, 1 plus 2 times 3. So, yung ginawa natin, inuna muna natin in-apply yung multiply or multiplication. So, we multiply first yung 2 times 3, kaya naging 6. Then, bago natin siya i-add sa 1. So, 1 plus 6, the answer is 7. So, 7 yung sagot, hindi 9. So, kaya nga pag hindi ka gumamit ng PEMDAS rule at hindi mo siya kapisado, then, baka ito yung gagawin mo na solution, na which is mali yung sagot. Kasi, 1 plus 2 times 3, the answer is
7. Okay? So, it means ganun ka-importante na dapat alam mo yung magkasunod-sunod na letter para hindi mo makalimutan. Then, just remember the word PEMDAS, na which is P stands for parenthesis, and E stands for exponent, and M stands for multiplication, D stands for division, A stands for addition, and S stands for subtraction. So, another example para mas maintindihan pa natin itong PEMDAS na mnemonic. So, K nouns says to PEMDAS, after parentheses and exponents, so yung P at saka E is our parentheses and exponents. Then, ang sumunod doon is the multiplication or division. So, multiplication and division, ito yung mga sign niya. So, ito yung rule dito sa dalawa na to, which is si M at saka D, which is naka-bracket sila. So, yung rules nila dito ay naka-accept doon sa PEMDAS rule, na which is dapat daw whichever comes first moving from left to right. So, ibig sabihin, kung sino yung mas nauna, ay siya yung unang gagamitin kahit na multiplication siya or divisions. So, tingnan natin ito sa example. So, as you can see dito sa example natin, we have 42 divide 7 times 3. So, it means nun, sabi dito sa rules na to, dapat kung sino yung nasa una or nasa left, ay siya yung first na uunahin. Kasi from left to right. So, here, this is the left going to the right. So, yung first natin i-solve is yung nasa left. Now, which is yung sign dito sa left ay division. As you can see, is mas nauna si M kaysa kay letter D. Pero dito sa rules na to ay uunahin natin yung division na signs kasi siya yung nasa left or siya yung nauna kaysa dun sa multiplication na sign. So, dito kung makita mo M at saka D, dapat mauna si M kaysa kay D. Pero dahil sa rules na to, na which is whichever comes first moving from left to right. So, kung sino yung nauna ay siya yung uunahin, which is from left to right. So, yung gagawin natin dito ay 42 divide 7, the answer is 6. Tapos, copy natin yung sign na times and copy the 3. So, 6 times 3, the answer is 18. Makikita mo, si M ay mas nauna pa kay D, pero yung inuna natin ay division kasi nga kung sino yung nauna dito sa problem ay siya yung uunahin kahit na mas nauna pa yung letter M or yung multiplication kay division. Okay? So, same process din dito kay A at saka kay S, which is addition and subtraction. After multiplication and division, perform addition and or subtractions, which comes first moving from left to right. So, same process pa rin kahit na nauna si A kaysa kay S, basta pag nauna si S sa isang problem, like for example, ito ay 42 minus 7 plus 3. So, kahit na nauna yung letter A kaysa kay S, basta pag nauna yung minus sign dito sa left, then siya yung uunahin kaysa sa right. So, another example. So, here we have the PEMDAS rule example number 1. So, ito yung problem natin. 3 plus 1. So, naka-parenthesis siya. Then, times 4. So, ibig sabihin, ito, nandito naman yung mnemonics ng PEMDAS para hindi nyo makalimutan. So, here, first, solve whatever's in the groupings. So, first daw is unahin natin yung parenthesis, di ba? Kasi naka-group ito siya. So, unahin muna daw natin yung nasa loob ng parenthesis, na which is 3 plus 1, the answer is 4. Kaya naman, 4 na dito, then copy the multiplication na sign and copy the number 4. Then, next, multiply na. 4 times 4, the answer is 16. So, ganun lang yung process natin, na which is, nauna si P kaysa kay M. So, yung unahin natin ay yung nasa loob ng parenthesis bago i-multiply natin. So, ayan dito sa kabila, ito yung solution. Mas pinaklaro pa. So, 3 plus 1 times 4. So, 3 plus 1, in-add natin. Kaya naging 4 ito. Then, copy the multiplication sign and the number 4. So, 4 times 4, the answer is 16. And then, example number 2. We have 27 divide 8
minus 5, naka-parenthesis ito, then ibig sabihin ng etong parang naka-letter A or naka-arrow pataas, ibig sabihin yan ay exponent itong si 2. Okay, naka-raise sa 2. So, ayan, makikita mo. 27 divide times 8 minus 5, naka-square. So, kung titingnan mo, so, nandito yung rules. So, andito yung guidelines. Again, perform operations inside of the grouping first. So, unahin daw muna natin itong nasa groupings na which is yung parenthesis. So, inside the parenthesis ay 8 minus 5. The answer is 3. Okay? So, 3 na yung nasa loob nitong parenthesis natin. So, ayan. Kung makikita mo, nandito 3 na yung nasa loob. Kasi 8 minus 5, the answer is 3. So, kinapit lang natin yung exponent, yung sign na division, and then yung 27. The next step to evaluate the exponents is yung exponent, of course. Ayan. Kasi, ang sumunod kay P ay C exponents. So, yung sinabi ko kanina, na etong exponent ay siyang basihan kung ilang beses natin na i-multiply itong base na which is si 3. So, since 2 itong exponent natin, so ibig sabihin si 3 ay i-multiply natin 2 beses. So, 3 times 3, the answer is 9. The last step is to divide. Ayun. So, the last step is to divide na kasi wala nang parenthesis, wala nang exponent, wala naman nakalagay dyan na multiplication or other operations dyan na mga signs. So, yung last step na natin is to divide the 27 divide 9. So, 27 divide 9, the answer is 3. So, the final answer is 3. Kalaki yung tulong ni PEMDAS. Kasi pag alam mo yung PEMDAS na mnemonic or yung PEMDAS rule, kasi kahit alam mo itong PEMDAS na word, kung hindi mo naman alam yung rule, kasi katulad ng M at saka D at saka A at saka S, ay meron silang other rules din na sa kanila lang or between lang sa kanila. So, dapat ay aware ka dun kasi kahit na basic lang na math itong si PEMDAS, pag hindi mo alam yung rules, then magkakamali ka pa rin sa board exam. So, next example para mas alam mo pa. So, PEMDAS rule example number 3, we have the 10 times 6 plus 1. Ayan, andito yung solution natin. 10 times 6 plus 1. Notice that this example does not include groupings or any exponents. Ayun. So, ibig sabihin daw wala tayong exponents dito at saka wala rin tayong parenthesis. So, therefore, you can skip the P and E in the PEMDAS rule and start with M or D. So, yung M or D natin dito, since wala namang division dito, so start na tayo sa M. Since multiplying or dividing comes before adding or subtracting, you can solve this problem by moving from left to right as follows. Ito, nakita mo na i-multiply natin first 10 times 6. So, the answer is 60. 10 times 6, the answer is 60. And copy mo yung sign at saka 1. 60 plus 1, the final answer is 61, okay? So, sabi dito, ayan by moving from left to right as follows. So, yun yung ipa-follow natin, which is, kung sino yung nasa left, siya yung uunahin na i-solve bago papunta sa right. Okay? Another example. So, we have 75 minus 10 times 5. So, according to PEMDAS rule, multiplying or dividing comes before adding or subtracting. So, you cannot solve this problem by moving from left to right. Which is, dapat is na always tayo mag-start sa left. So, always remember na yung from left to right na rules ay between lang kay M at saka kay D and also kay A at saka kay S. So, dito sa example na to ay si multiplication at si subtraction ang nakikita nating operation, which is hindi naman naka-bracket si M kay S. So, ibig sabihin, hindi natin pwedeng i-follow yung rules na from left to right. So, dito ay i-follow natin yung kung sino yung nauna dito sa PEMDAS na mga letters. So, since si M ay nauna kay S, then we follow the rules ng PEMDAS na which is unahin natin yung multiplication. The PEMDAS rule requires you to multiply first and then perform subtractions second as follows. So, dito yung inuna natin first is
10 times 5. Ayan, 10 times 5, the answer is 50. Then copy yung subtraction na sign and yung 75. So, 75 minus 50, final answer is 25. Always remember na kahit na nauna si subtraction kaysa kay multiplication dito sa given problem na to, ay ipapalo pa rin natin yung nasa PEMDAS na rule na which is nauna si M kaysa kay S. Pero kung dito sa 75 minus 10 na to, kapag yung sign niya dito ay division, then pwede natin i-follow yung rules ng M at saka din which is from left to right. So, kung sino yung mauna sa left, ay siya yung unang na isosolve natin. Okay? So, dito ay subtraction siya. So, hindi siya naka-bracket kay M. So, kaya naman, nag-follow tayo dun sa first na letter na which is si M ay nauna kay S. Okay? So, kaya naman the answer is 25. Okay? Another example. Examples of application of PEMDAS rule. Example number 1, simplify the following expressions using the order of operations. So, dito na makikita mo, may given problem tayo dito na which is 5 minus 2 plus 3 times 4. Okay, so parang dumami yung given problem natin. So, hindi naman tayo worry doon kasi nga using the PEMDAS rule ay hindi tayo pwede magkamali sa sagot natin as long as nag-follow tayo ng process ng PEMDAS rule. So, eto ginapin natin yung sign. Then, dito is uunahin natin yung multiplication kasi nga mas nauna yung letter M kaysa kay A at kay S. Okay? So, si M ay nauna sa PEMDAS na mnemonic. So, kaya naman, i-multiply natin itong si 3 kay 4. So, 3 times 4, the answer is 12. Then, copy lang natin itong plus na sign. Copy lang natin itong 2. Copy lang din natin itong subtraction na sign at saka yung 5. Then, next naman na gagawin natin is subtract. So, wait lang ma'am ha. Bakit po nauna yung subtract kay addition na which is si addition ay nauna kay subtraction. Okay, again, yung rules nung A at saka S. So, kung nakikita nyo dito sa rules na to, na which is si A at saka si S ay naka-bracket at yung rules nila ay which comes first moving from left to right. So, kung sino yung una sa left, then siya yung ipapalo kahit na si addition ay mas nauna kay subtraction. Basta kung nauna si subtraction sa left, then siya yung una na isosolve natin. So, ganun din yung dito na i-apply natin sa problem na to. Kahit nauna si addition kay subtraction, dahil sa bracket na yon or dahil dun sa rules nila, ay iuunahin natin yung subtraction na rule. So, 5 minus 2, the answer is 3. Then, copy lang natin yung plus na sign, and then yung 12. So, now, is i-apply na natin yung addition kasi since siya na lang yung natira na sign. So, 3 plus 12, the answer is 15. Okay? So, huwag kakalimutan yung PEMDAS rule. Kung sino yung nauna na letter, ay siya yung dapat na unahin natin na operation. Another example. Example number 2, simplify the following expressions using the order of operations. So, dito naka-parenthesis na 18 divide 6 times 5 minus 14 divide 7. So, yung gagawin natin ay uunahin natin, of course, yung nasa parenthesis, which is, ito yung nasa loob na to ay yung unahin natin. Pero, since makikita mo, yung nasa loob ng parenthesis ay may division at saka multiplication. So, yung unang gagawin natin dito ay i-divide natin since doon sa rules ng naka-bracket na which is si M at saka si T na naka-bracket na which is yung rule nila ay which comes first or from left to right since si division ay nauna sa left kaysa kay multiplication, then ipa-follow natin yung rules na i-divide mo na si 18 kay 6. So 18 divide 6, the answer is 3. And then copy lang the multiplication sign and the number 5. So, next na naman, since nasa loob pa siya ng bracket, then siya pa rin yung first na uunahin natin na isolve. So, 3 times 5, the answer is 15. So, hanggang sa matanggal natin itong parenthesis, ay doon na tayo magsa-stop.
So, since dito ay wala ng operation si 15, kaya naman 15 na lang yung natira dito. Makikita mo meron tayong natira na minus 14 divide 7. So, yung gagawin natin ay i-divide natin si 14 kay 7 kasi nga mas nauna yung division kaysa kay subtraction. Nauna si letter D sa PEMDAS mnemonic. So, unay natin ay i-divide natin muna si 14 kay 7. So, 14 divide 7, the answer is 2. Saka na natin siya i-subtract kasi wala nang natira na operation. So, 15 minus 2, the answer is 13. So, the total answer is 13. Okay? So, kahit na marami pa mga naka-parenthesis, naka-exponent, kahit na marami pa yung operation or sign doon sa loob ng parenthesis, as long as you follow the rules of the PEMDAS, at saka yung mga naka-bracket na which is from left to right, then yung sagot mo ay palaging magiging tama kasi nga nag-follow ka ng tamang rules. Maraming salamat sa mga nanood hanggang dulo ng video na ito. Asahan nyo na marami pa akong i-upload ng mga video para sa mga math review, especially sa mga Gen Ed, mga kaibigan ko. Itong video na ito ay para sa inyo at sana ay may natutunan kayo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na dahil asahan mo na mag-upload pa ako ng mga bagong videos. Thank you for watching!